Narito na ang malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Pagpapatupad ng mandatory vaccination para sa 4Ps beneficiaries, nasa kamay daw ng DSWD ayon sa DILG. Pamilya ng nawawalang FESAG organizer na si Steve Abwa, nagtungo na sa pulisya para magpa-blotter. Ilang kabala na kumukuha ng postgraduate studies, nakatanggap ng financial assistance mula sa Kapitolyo. Sa kilalanin ang kandidato, makakasama natin si Vice Mayor Vicky Vega Cabigting, re-electionist ng Angeles City. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Suhestyon lamang, ito po ang naging depensa ni Interior and Local Government Secretary Eduardo Año kaugnay ng mandatory vaccination para sa mga 4Ps beneficiary. Ayon pa sa kalihim, nasa Department of Social Welfare and Development o DSWD na ang desisyon kung kanilang ipatutupad ito. Sinuportahan naman ng palasyo ang panukala, subalit sinabing kailangan munang amyendahan ang batas para ito may patupad. Narito po ang report. Nilinaw ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Eduardo Año nitong Lunes na ang mandatory vaccination para sa mga benepisyaryo ng cash aid program ng gobyerno ay panukala lamang upang solusyonan ang mababang bilang ng nagpapabakuna sa hanay ng mga mahihirap. Sabi ni Año, pwede raw itong ibasura ng Department of Social Welfare and Development o DSWD, ngunit binigyang diin yan na sa local chief executive na kung paano susolusyonan ang mababang vaccination turnout sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Ang 4Ps na programa ng DSWD ay ang permanenteng pambansang strategiya ng gobyerno upang puksain ang kahirapan sa pamamagitan ng pagbibigay ng tulong pinansyal sa mga mahihirap na pamilyang Pilipino. Layon umano nito na mapabuti ang kanilang kalusugan, nutrisyon at edukasyon. Upang makatanggap ng tulong pinansyal, ang mga benepisyaryo ay kailangang sumunod sa mga kondisyon. Halimbawa, mga batang edad 3 hanggang 18 taong gulang ay kinakailangang pumasok sa eskwela, dumalo sa klase ng hindi bababa sa 85% ang attendance. Ang mga buntis naman ay kailangang magpakonsulta sa mga health center at magpapaanak sa mga lisensyadong profesional lamang. Okay lang daw kay Año ang mga kritisismo sa panukala at sinabing bahagi lamang ito ng mga posibleng hakbang upang makamit ang herd immunity at maiwasan ang posibilidad ng mutation ng bagong COVID-19 variant. Dagdag pa niya, hindi naman daw ito ipatutupad ng DILG. Depende raw ito sa DSWD. Kung legalidad naman ang pag-uusapan, Department of Justice na raw ang bahala. Batid naman daw ni Año na hindi nakasaad sa batas ng 4Ps na ang mga magulang o recipient ay kailangang bakunahan. Ngunit sa pamamagitan ng executive order ng Pangulo, may kapangyarihan daw ito na i-require ang mandatory vaccination kung ito ang kanyang nais. Sinabi rin ni Año na nais daw niyang mabakunahan ng COVID-19 vaccine ng mga 4Ps beneficiary at gawing mandatory ito dahil sila ay kabilang sa vulnerable sector. Paliwanag pa ng kalihim, oras na tamaan ng COVID-19, wala raw perang gagastusin ng mga mahihirap. Malaki ang gagastusin na tanging sa mga government hospital sila tatakbo. At kapag nasawi sa COVID, kailangan silang makremate at kakailanganing muli ng pera para rito. Dagdag niya, ang DSWD at ang LGUs ang magbabayad dito. Kung mabakunahan, malaking tulong daw upang maiwasan ng severe o critical COVID-19. Sa 4 na milyong benepisyaryo ng 4Ps, na 12% lamang daw ang bakunado. Hindi ang bakuna ng vaccine hesitancy sa mga mahirap ng agency. Ayon kay Año, mas tutuunan daw ng pansin ng mga ito ang kumita sa kanilang pang-araw ng mga ngailangan sa samuta sa vaccination centers. Wala silang magagawa, hindi ipatupad ang panukala dahil nasa batas na karapatan ng sino man na tumanggi na bakuna. Ngunit paalala Año, hindi man daw kikilala na dahil walang piling mabiktima ang COVID-19. Samantala, pinabura ng naturang panukala ng Malacanang, ngunit ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, kailangan munang amyendahan ang 4Ps law.
Inulan naman ng batikos ang panukalang ito. Ayon kina presidential aspirants VP Leni Robredo at Senator Panfilo Lacson, dapat bigyan ng insentibo ang mga magpapabakuna, imbes na takutin. Ganito rin ang pananaw ni Senate President Pro Tempore Ralph Recto. Dapat may kalayaan din daw pumili ng brand ng bakuna ang mga Pilipino. Sa bahagi naman ni Senator Joel Villanueva, dahil kailangan ng legislation ang proposal ng DILG, wala raw aasahan na suporta ang ehekutibo sa Senado. Jennifer Salenga, CLTV News. Aabot daw sa higit 55,000 ang bilang ng mga sanggol na ipinanganak ng mga magulang na hindi kasal dito sa Central Luzon noong 2019. Dahil kasi sa hirap ng buhay, ang ilan sa ating mga karehiyon, pinipili na lamang magsama nang wala ang seremonya. Kaya naman ang Philippine Statistics Authority o PSA, suportado raw ang mga kasalang bayan upang sa gayon, maisa formal sa mata ng batas ang pagsasama ng pamilya. Narito po ang report. Dala ng hirap ng buhay at dami ng gastusin, marami raw sa ating mga karehiyong nagsasama na ang pinipiling hindi na lang magpakasal. Lalo na noong nagkaroon ng pandemya kung saan bawal din ang pagtitipon. Katunayan, pumangatlo ang Central Luzon sa dami ng mga sanggol na isinilang ng mga magulang na hindi kasal o legal ang pagsasama noong 2019. Sa datos ng Philippine Statistics Authority, higit kalahating milyon sa mga ipinapanganak sa nasabing taon ang maituturing na illegitimate child. At sa bilang na ito, 11% o higit 55,000 ang nanggaling sa Central Luzon. I think it's more than 50% ang illegitimate ngayon, lalo na sa Angeles. Sa Angeles, I think that's more than 60 pa, na mas marami ang illegitimate kaysa sa legitimate. What went wrong, ma'am? Bakit tingin niyo? Hindi nagkakasal. Yun lang yun eh. Nitong November 5, isang kasalang bayan ang idinaos dito sa bayan ng Guagua, Pampanga. Dahil libre ang programang ito ng lokal na pamahalaan, sinamantala na ito ng mga bago. Maging ang mga matagal nang nagsasama na hindi pa naisa sa formal sa mata ng batas ang kanilang pag-iisang dibdib. Sina Mang Ricardo at Aling Luisa, mahigit 4 na dekada nang nagsasama at sa nasabing kasalang bayan lamang naikasal. Nahuli man daw ang palitan ng I do. Madalas naman daw ang palitan nila ng I love you. Nung mga naning niyang anak kami, I love you, kaliganda ka. Huling high school ko pa mo, high school kaya pa mo, bitaw na kami. Kunin talagang, may pagkakataon. May garal ko, may yari ko, may abroad ko. Alang migbayog kaya kami. Para kay Mang Ricardo, ang kasal ay tila seremonya lamang kahit na sila'y tuksuhin noon na hindi seryoso ang kanilang pagsasama. Ang 45 years nilang relasyon na sinubok ng panahon ay patotoo raw na tunay ang kanilang pag-iibigan. Ika nga nila, may forever. Putis na po bitis. Kaya po likuan. Ako naman po, pasalamat ko kayo. Huling abroad ko, 32 years, kaya migbayo. Kala ko may kita kaya kayo. Kaya po ang kaluguran ni Ma? Ay, kaluguran kaya pong kaluguran. Ayon sa PSA, ang ganitong programa ay malaking tulong para sa ating mga karehiyon dahil pati ang mga singsing at pagkain libreng na ibibigay sa kanila. Since 2020, ang last naming kasalang bayan was before the onset of pandemic. After that, wala nang nagkasalang bayan, Guagua lang. Sa Pampanga ha, I'm talking of Pampanga. Tama no, Bon? Pampanga lang, Guagua lang. So, when I sent my staff nga to, you observe, is there social distancing, na ano ba? Samantala, para sa alkalde ng Guagua na si Dante Torres, umano ang kaisipan ng kanyang mga kabalen sa halaga ng kasal. Ang kasalang bayan sa isang banda ay paraan ng gobyerno na pagyamanin ng miyembro ng komunidad na konsepto ay patibayin ang pinakamaliit na unit ng pamahalaan gaya ng pamilya. Ito isang bagay na pwede natin strengthen yung family. Kasi we are for family eh. Kaya nagkakasal tayo para yung pamilya magiging buo. Paolo G. Santos, CLTV News.
Nagbabalik ng CLTV News. Pamilya ng nawawalang peasant organizer na si Steve Abua nagtungo na sa pulisya para magpa-blotter. At kaliwat na ng motorcade, idinaos ng mga supporter ng iba't ibang kandidato para sa national positions. Manatili nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pa mga nangungunang balita, nagtungo na po sa pulisya ng Lubao, Pampanga ang may bahay ni Steve Abua, ang miyembro ng kilusang magbubukid ng Pilipinas na di manay dinukot sa Barangay Santa Cruz ang nasabing bayan. Kaninang hapon, pinablotter na po ni Johan Abua, insidente ng pagkawala ng kanyang asawa noong November 6 at nananawagan din ng tulong para mahanap ito. Para sa karagdagang detalye ng balita niyan, makakasama po natin live si Paulo G. Santos. Paulo, kumusta ang naging lakad ni Johan Abua sa PNP kanina? Alam mo, Jen, itong nakikita natin no, na pag hingi na saklolo ni Johanna Abua, talagang sabi nga niya, suntok sa buwan itong aking ginagawa dahil the mere fact na hindi na ako tumupad doon sa mismong negosasyon dito sa mga taong nakipag kausap sa akin noong umaga ng November 7, malaki yung tsansa na malagay sa peligro yung aking mister na hawak nila. Dahil binabanggit nga ni Joanna Jen na itong pakikipagtransaksyon sa kanyang mga nakakausap via messenger, talagang meron silang mga ipinapakitang senaryo na hawak nila yung kanyang mister. At yung hiling nitong mga dumukot kay Steve Abua, makipagkita itong si Joanna at isama pati yung 3 taong gulang na anak nilang babae. Na tumanggi naman ito dahil sa sitwasyon na napaka-crucial, na alam naman niya kung ano ang inabot na rin nitong ilang mga peasant leader dito sa Central Luzon na kamukha din nito, nawawala. Pangatlo na daw ito, ayon na rin sa Karapatan Central Luzon. Jen, Pero kaninang tanghali, inumpisahan nila yung kanilang paghahanap mula pa lang dun sa barangay level. At gaya nga nitong binabanggit din natin sa kanya na ang ating koordinasyon mula sa PNP, mula dyan sa Lubao, Pampanga hanggang sa region, sinasabi nitong mga opisyal ng PNP, wala silang record na may nangyaring abduction. At ang binabanggit pa ni Lieutenant Colonel Sol Elefanio, ang tagapagsalita ng PNP Central Luzon, kung may nangyari daw na abduction, meron daw record na maibibigay itong kanilang tanggapan. Pero yung ang paglabas nila ngayon, Jen, isang paraan na rin para at least maisa formal lahat. Pagamat hindi daw matatanggal dito sa may bahay nga ni Steve yung pag-aalinlangan dahil yung mga litanya nitong dumukot sa kanyang mister, tila baga sinasabi na kumbinsihin yung kanyang mister na si Steve Abua na kumalas na sa armadong pakikipagdigma sa gobyerno. So yun ang mga binibitawan daw na salita nitong mga dumukot sa kanyang mister. At mula doon sa barangay, tinignan din namin itong nagiging koordinasyon nila doon sa mismong nagmo-monitor ng CCTV video. Sa totoo lang, Jen, kikita natin talaga yung pagsusumikap, pati na rin yung mga nasa barangay level na matukoy kung sino yung mga common friends at yung binabanggit nga din na ilang miyembro nitong kilusang magbubukid ng Pilipinas at binabanggit ni Kapitan Allen Paule sa tinagal-tagal daw niya diyan sa kanyang barangay
mga union o itong mga kooperatiba ng mga magsasaka ang kanyang pagkakawari na pamilyar siya kumpara dito sa samahan ng kilusang magbubukid ng Pilipinas, Jen. Pero kaninang tanghali, ayun, bukod dito ho sa barangay sa Santa Cruz, ay naiakyat na rin ho itong sumbong sa PNP sa Lubao, Jen. Okay. Sabi mo nga, no, Paolo, suntok sa buwan yung paglapit niya sa PNP. Sa madaling salita, ano ang napala ni Johan sa paglapit sa pulisya? May asahan ba siyang tulong mula sa kanila? Gayong ito nga, no, itinatanggi or sinasabi na ng kapulisan na wala silang record, sinasabi nila na walang abduction na nangyari. Alam mo, in fairness naman sa PNP, Jen, kapag may blatter at may sumbong sa kanila, doon naman sila aakto. Kaya maigi daw na meron ding lead ang PNP dahil dito sa mga binabanggit na senaryo ni Joanna, itong may bahay nga ni Steve, meron silang pagsisimulan ng investigasyon. Dahil alam mo naman may special task force, special division nga ang PNP, dito sa kung tawagin ni AKG, yung anti-kidnapping group, special na ahensya ho yan ng PNP para matrace din pati itong cybercrime and detection group. Kung di ako nagkakamali, Jen, may expertise din itong PNP, pambansang pulisya, para makita itong mga ipinapalad na mga ebidensya na totoong may nangyari nga na pakikipag-usap dito naman sa allegedly grupo na kumuha dito kay Steve, Abua. Pero alam mo, Jen, naipakita nga din sa news team itong palitan ng text na gumamit pa nga ng isang fake account. Hindi muna natin babanggitin yung eksaktong pangalan ng fake account para at least hindi makompromiso din yung isinasagawang investigasyon ng PNP. Pero doon daw ang tutungtungan ng PNP, Jen, para at least mabigyan ng linaw itong pagkawala ni Steve Abua. When it comes to safety naman, Paolo, nitong may bahay ng nawawalang si Steve at ang anak nila, nabanggit mo, meron siyang 3 taong gulang na anak, Yeah. Ano naman ang assurance na binigay ng kapulisan, para sa proteksyon ni Joan at ng kanyang anak? Yan, isa rin sa nagiging tanong din natin sa PNP kung gaano sila kapamilyar dito ho sa nawawala. Ang binabanggit nga pati yung mismong barangay captain, hindi sila pamilyar dito sa katauhan ni Steve Abua at hindi ito taga Lubao, ito raw ay umiikot-ikot, coordinator ito ng kilusang magbubukid ng Pilipinas. At ang ruta nito, kinukumpirma rin ng kanilang kapanalig sa karapatan, si Ma'am Pia Montalban, na ang ikot nito pag-organisa ng mga manggagawa, pati ng mga IPs sa buong Central Luzon. At ito'y nauwi ng NCR. So, doon naman sa pagsisiguro na yung security ng nagrereklamo, yan automatic na daw dyan, na ibibigay yan sa mga kababayan natin, kahit sino pa man yan, lalo na kung sakaling nakikita nila na high risk sila dito sa pagbabanta nga, o may risk sa kanilang buhay. Alright, patuloy pa po nating babantayan yung development kaugnay po ng storya na yan. Maraming salamat sa iyong ulat, Paolo G. Santos. Sa ibang balita naman, isang buwan matapos pang filing ng Certificate of Candidacy, ramdam na nga ang election season dito sa Central Luzon. Sa mga nakalipas na araw kasi kaliwatan ng motorcade ang ibinaos sa mga supporter ng iba't ibang kandidato sa ating rehiyon. Ngayong pandemic season, tila ito na nga ang pinakapaboritong gawin ng mga taga-suporta para maipakita ang kanilang puwersa at maka-impluwensya pa ng mga kapwa nila botante. Ito po ang report. Higit 6.8 million registered voters o 11% ng kabuang bilang ng botante sa bansa ang matatagpuan sa Central Luzon. Kaya naman tuwing papatak ang election season, isa ito sa mga puntahan ng mga politikong nililigawan ng boto ng mga residente nito. Matapos ang filing ng Certificate of Candidacies noong unang linggo ng Oktubre,
kaliwat kanan na ang inoorganisang motorcade sa rehiyon. Ang mga taga-suporta ni Presidential Aspirant at Vice President Leni Robredo halos walang puknat sa pagsasagawa ng kanilang pink motorcade. Pinakahuli ay ang pink caravan sa Pampanga at Bataan. Maraming salamat, hindi lang sa mga nagdala ng kani-kanilang mga sasakyan, salamat din sa mga nagbisikleta, nagmotor, nagtricycle o habal-habal. Ang ilan namang Novo Ecijano Marcos supporters nagpakita rin ng suporta kay Presidential Aspirant Ferdinand Marcos Jr. Ang grupo ng mga motorcycle riders na ito nagpakita ng suporta sa isinagawang caravan sa Ilocos. Maging sa Tarlac City, isang caravan din para kay Marcos Jr. ang umarangkada nitong November 7. Sa halip na magkansela, tayo ay magkaisa. Tulungan natin bumangon ang ating mga kapwa. Laging tandaan, sa ating patuloy na pagkakaisa at malasakit sa kapwa, sama-sama tayong babangon. Ang ilang vice presidential aspirants wala ring puknat sa panunuyo sa mga botante ng Gitnang Luzon. Isang online kamustahan caravan naman ang paandar ni Senate President Tito Soto na nakipagdialogo sa mga residente ng Mexico, Pampanga. Dito niya inilahad ang isa sa kanyang mga plataporma na palakasin ang sangay ng barangay governance. Pero dito po sa sinasabi namin village empowerment, ang pondo nandiyan dyan sa inyo. Manggagaling sa inyo, pati ang pangangailangan. Sa lalawigan naman ng Zambales, nagsagawa rin ng motorcade ang ilang taga-suporta ni Vice Presidential Aspirant at Senator Bongo. Dumalo rin sa naturang motorcade si Governor Jun Ebdane. Nagsimula ang motorcade sa bayan ng Subic hanggang sa bayan ng Iba. Hindi man direktang uri ng pangangampanya ang sinasagawa ng mga kandidato at ng kanilang partido. Ipinaalala pa rin ng Commission on Elections na ang simula ng kampanya ay sa February 8, 2022 hanggang May 7, 2022. Reynal Pawid, CLTV News. Sa pamabalik ng CLTV News, kilalanin ang re-electionist sa Angeles City na si Vice Mayor Vicky Vega Cabiting. Atin ang kabalan na kumukuha ng postgraduate studies, nakatanggap ng financial assistance mula sa Kapitolyo. Manatiling nakatutok at magbabalik CLTV News. Babalik ang CLTV News at sa iba pa mga nangungunang balita. Taong 2001, ang pasukin ni Vice Mayor Vicky Vega Cabiting ang mundo ng politika sa Angeles City matapos tumakbo at manguna sa karera ng pagkakonsehal. Nasundan ito ng isa pang termino noong 2004 at noong 2007, gumawa ng kasaysayan si Vega Cabiting bilang kauna-unahang babaeng vice-alcalde ng lungsod. Matapos makumpleto ang tatlong termino, pansamantala siyang nagpahinga sa pamumugobyerno at itong 2019 elections muli siyang naihalal bilang Vice Mayor. Sa kanyang re-election bid, ano-ano pa ang mga programang nais makamit ni Vega Cabiting para sa nag-iisang highly urbanized city sa Pampanga. Upang higit po natin siya makilala, makakasama natin dito sa CLTV News, si re-electionist Vice Mayor Vicky Vega Cabiting ng Angeles City. Magandang gabi po sa inyo, Vice. Welcome po sa CLTV News. Opo, magandang gabi, Miss Jen. No? I miss you. No? And syempre po sa CLTV at lahat po ng ating mga viewers, magandang gabi po sa inyo lahat. Maya Pabengi. Opo, dahil may COVID pa, ganito na muna ang interview natin, Vice. Hindi katulad natin na face-to-face natin ginagawa. Well, anyway, ang unang katanungan ko po sa inyo, Vice, sa tinagal-tagal po ninyo sa politika, natatandaan ko, nagsisimula pa lang po ako bilang reporter ng CLTV, nasa politika na kayo, na-interview ko na kayo sa Angeles City. Ano po sa tingin ninyo ang inyong naging pinakamalaking impact sa lungsod po ng Angeles? Una po sa lahat, yung nabanggit nyo kanina na first woman Vice Mayor po tayo. I think masasabi natin that we broke that
glass ceiling, di ba? Lagi pong binabanggit yan. Dahil nung una po, yung mga matataas na posisyon sa city po ay halos mga kalalakihan, but we made history by being the first woman mayor, and that gave inspiration to more women to be in politics, no? Kasi nagsimula tayo as a gender and development officer. So dun sa advocacy po natin sa gender and development, nakita ko po, no, if you would look at it, no, yung naging kasaysayan din po ng aming syudad, buhat po nung mabuksan, no, yung magkaroon po ng kaisipan or thinking about advocacy about gender and development, marami na po yung kababaihan na sumama na po sa paninilbihan or sa politika, no. So I think yun po yung isang pwedeng mako-consider po natin na ambag na kung dati nalilimitahan po yung mga pwedeng gawin ng kababaihan, lalo na po sa politika, we showed to the people of Angeles City na kaya naman po ng kababaihan yon, no? At the same time, patuloy pa naman po yung ating pag-advocate po ng women empowerment, no? So siguro po sa tingin ko yun yung masasabi nating malaking ambag, no? At the same time, nakita rin po natin na bilang isang vice mayor, hindi lang po nalilimit sa legislative work ang kaya po nating gawin. So because of yung iba nating activities, iba po nating mga programs, so natatak po yan sa kaisipan at puso ng mga Anghelenyo na ito po yung kaya nating gawin. Like for example, tuloy-tuloy po yung ating tinatawag na Women Heal program, no, yung para sa mga may cancer po. Tuloy-tuloy din po yung ating Kabuhayan Patrol, no. Nagsimula po ako noon as a counselor. Nung una po itong Kabuhayan Patrol is parang ano lang po ito parang seminars, no. Pero nung malaunan po nakapagbibigay na tayo ng assistance, no, doon sa mga gustong mag-start up ng business, no. Kasi alam mo naman Jen, no, marami po yung gustong magsimula, ang kulang nila is a little capital, no. So nakakapagbigay po tayo ng ganyan. At the same time po, yung mga iba pa nating programa on education, governance, and health, no? So, yun po siguro yung nakita ko na because of these things, so, lalo pa pong nabuksan yung opportunity to serve. We just have to think out of the box, no? At syempre, iniiwasan din po na ma-brand tayo as parang kung traditional na parang kumakampanya lang pag panahon ng campaign, doon ka lang nakikita, no? So, yung dapat pag upo mo pa lang, nagsiserve ka na, no? So, yun siguro yung nakikita ko na naiambag natin when it comes to public service, Miss Jen. All right. Kung experience lang po ang pag-uusapan, ano, ang tagal nyo na pong naninilbihan, no, sa mga Anghelenyo, but ano po yung nakikita ninyong problema, Vice, no, ng Angeles City na nangangailangan pa po, no, ng agarang aksyon at kung kayo po ay papalarin muli, no, na ipagpatuloy yung paninilbihan bilang Vice Mayor ng Angeles City, paano po ninyo susolusyonan ang mga nakikita pa po ninyong problema, no, sa Angeles City? Thank you, Jen. No? Sa tingin ko naman po, in terms of legislation, nandyan na po, in place na po yung legislation na kailangan. And in terms of social services, nandyan na po lahat Kudos, of course, to Mayor Pogi na even if lahat po tayo, we were surprised, no, with the pandemic, no, nabigla po tayong lahat, hindi lang sa Angeles, buong Pilipinas at buong mundo, no. Pero nakayanan po natin yan by God's grace, no. So, ang nakikita po namin na kailangan na lang is ipagpatuloy pa po yung programa. And number one, of course, is health, no. Yung paano mo ma-address itong problema na naging dulot po ng pandemya. So, ngayon po ginagawa na natin yan. At ang kailangan lamang po ay ipagpatuloy pa and perhaps level up, no, mag-level up. And nakita rin po natin na syempre marami po yung affected ng pandemic.
kailangan siguro lalo pang patatagin yung mga programa na makakatulong po sa ating mga mamamayan when it comes to their livelihood. So sa tingin ko, ako po as Vice Mayor, lalo nating paiigtingin yung mga opportunities that we could give to others para po makapagsimula sila ng kanilang munting business, no? So yan po yung nais po nating ipagpatuloy. At of course, I keep on assuring our fellow Angeleños na when it comes naman po to educational governance, nandyan po tayo palagi to support our schools and our teachers, basta po yung education sector. Kasi po, alam naman po natin na sila din hardly hit by the pandemic, no? Malaki po ang kanilang kinailangan na adjustment. So kailangan po mas malaki rin po ang maitutulong ng city government sa kanila. So we've been doing that. Ang city government po has been providing yung needs ng ating mga mag-aaral, ng mga guro, no? So I think it's just a matter of maintaining it and magle-level up palalo yung aming pagsiservisyo. Ms. Jen. Opo, Vice, na-appoint po kayo, no, bilang GAN officer noong 2001 sa ilalim po ng termino ni yung yumaong Mayor Dasatin, Tarzan Dasatin, ano? At may mga eleksyon din po, may mga pagkakataon naman na tumakbo po kayo bilang kapartido naman ni Mayor Ed Pham. Isang kilalang katunggali po, no, sa politika naman ng mga Dasatin. Opo. Ano po ang sinasalamin nito sa katangian po ninyo bilang isang politician? Opo. Well, it's a good thing you asked that, no? Kasi binabato sa akin uli ngayon yan, no? And but the good thing is, una sa lahat, I started as sa poder po ni Mayor Carmelo Tarzan Dasatin, and I always say na I owe it to him. He is my father in public service. Noong 2013 po, maaaring marami po ang hindi nakakaalam, nag-usap po kami na heart to heart, no? And that time, nung nag-decide po siya to run as mayor 2013, si Apong Tarzan, so tinanong ko po siya, makanano po, sino po yung kukunin nyo as vice mayor? Ang sabi po niya is hindi po siya kukuha. And then so tinanong ko rin po siya, kung paano po, halimbawa, kinuha rin po ako ng kabila, no? And sabi niya, yun nga po, pinayagan niya ako. I had his blessings to do so. That's why, bilang pagrespeto po sa kanya, ang sinabi ko naman po kay Mayor Ed Pham noon, and even i-check nila po yung mga videos namin before, sabi ko po, Mayor, sabi ko kay Mayor Ed Pham, ako po, ikakampanya ko kayo. Pero hindi po kayo makakarinig ng masamang salita coming from me against Apong Tarzan, no? So ganun nga po yung nangyari, basta kinampanya ko. And then it was with his blessings po, no, ni Mayor Tarzan. Kaya naman po nung after nun, no, naging maganda pa rin po yung relationship namin until such time na kinuha pa rin po ako ni Mayor Pogi as his vice mayor at ngayon po, kinukuha niya ako ulit as katandem po niya. So I think kung hindi ko po binigay yung respeto na yon kay Apong Tarzan, hindi po ako mapapabilang muli sa grupo po ng Team Dasatin. And yung dun po sa mga nagtataka na ganyan or sinasabi po nila, bakit ikaw rin, ganyan ka, di ba? Pero yun po ay may blessings po ni Apong Tarzan. So I think hindi po niya minasama yun. Kasi sa kanya na po nanggaling na it's okay that I joined the other party because hindi naman po siya kumuha ng vice mayor din po. And it goes to show na doon ko po lalong nakita yung pagmamahal po ni Apong Tarzan sa akin na hindi na po niya ako binigyan ng kalaban, no? Although kahit na po masasabing nasa kabila ako, basta po kasi pwede naman pong gawin yun sa politika, basta nandun po ang respeto. After po ng laban, magkaibigan pa rin kayo, no? Yun po yung mahalaga. And yun po siguro maganda rin pong information sa mga ibang tao na nagko-komento sa ganyan, no? Because ako po, very important sa akin ang gratitude. Very important po sa akin yung tamang pagtingin sa utang na loob, Miss Jen. Yun po. Opo. Alright. Vice, you've mentioned na may mga programa na po na in place sa Angeles City, no, na
gusto nyo na lamang pong ituloy or improve or i-level up. Maliban po dun sa mga existing programs na, no, na ipinatutupad po sa Angeles City under your leadership and of course, no, si Mayor Dasatin Jr. Ano po ang plano ninyo, Vice, na isulong, no, sa Angeles City sa susunod na termino po ninyo kung kayo papalarin? Siguro po that's a good question, Miss Jen. No? Ang gagawin pa po natin, no? Kasi may mga bagay-bagay po tayo na kailangan pang gawin na hindi po nagawa because of course, yung sa pandemic. No po. If I could just mention yung ating 8-point agenda, no, sa women empowerment, so okay na po yan. Public health promotion and initiatives, nakagawa po tayo ng before the pandemic, may kausap na po tayo na NGO for mobile clinic, no? So yan po pagpapatuloy natin kasi na-stop nga po because of the pandemic. Wherein yung pong mobile clinic na yon pumupunta sa bawat barangay. And ang goal po natin is not just curative medicine but preventive, no? Yung as much as possible, hindi na magkakasakit yung tao, no? Mape-prevent na because naaagapan na kaagad, no? And of course, I mentioned education governance. Nagawa na po natin yan. Yung sa environmental management, we've started po with, of course, with the Mayor's Project, yung pagpa-plant po ng trees. Gusto ko pa po doon sa environment management, nais po nating lalo pang patatagin yung Mothers on Mother Nature, no? Wherein we are encouraging mothers and we will encourage more mothers na makatulong po in their own little way sa pagpo-protect sa ating environment. Sa social entrepreneurship naman po, lalo pa pong nabanggit nyo na rin, yung mag-level up, no, yung Kabuhayan Patrol, na kasi initially, ang nabibigay lang po natin yung maliit na pangpuhunan, but we want to do more, no? Yun po yung gagawin natin na apart from that is mabigyan din po sila ng mga seminars para lalo pong ma-improve yung kanilang business. And then barangay and community empowerment, no? Yung atin pong pag-reconnect sa ating mga barangays. And sa kabataan naman po is youth and children upliftment, no po? And last but not the least, culture and arts appreciation. No? So right now, ang nagagawa po natin sa culture and arts appreciation is nagsusupport tayo ng mga artists. But ang gusto ko pong makita sa culture and arts is we have our own gallery that will feature yung mga magagaling po natin na artists. And alam nyo naman, Miss Jen, naging indie film actress din po tayo. And ang gusto po natin... Kailan ba namin kayo mapapanood ulit? Opo, no? Yun na nga po sana yung magkaroon po ng a venue na to have more indie films na gawa po ng Kapampangan, no, na dito po i-shoot halos, di po ba? Pero kailangan po merong maging venue sila for that, no? So yan pa po yung gusto po nating gawin, no? And I think si Mayor din, gaya po ng nabanggit ko, is ang focus is health education, no? Yan po yung talagang gusto po niyang tutukan pa rin, no, Ms. Jen? Vice, I'm sorry to cut you in as much as we want to hear more from you, no, sa mga plano pa po ninyo, especially ng mga Angelenyos, ano. I'm sure gusto pa po nilang marinig yung mga plano pa po ninyo, ano, para sa Angeles City, but kulang po ang ating oras. Well, anyway, Vice, iimbitahan po namin muli kayo, ano, para mas marinig pa natin yung mga konkretong plano po, no, ni Vice Mayor Vicky Vega Kabigting sa ibang mga araw. Thank you very much, Vice. At mag-iingat po kayo. Good luck po sa inyo sa May 2022 elections. Thank you po, Ms. Jen. Mga kaibigan, si Angeles City Vice Mayor Vicky Vega Kabigting. Siya po ay re-electionist, ano, para po sa May 2022 elections. Dumako po tayo sa ibang balita, edukasyon para sa lahat. Yan po ay sinusulong ngayon sa lalawigan ng Pampanga. Bukod kasi sa kaliwat ka ng scholarship programs mula elementarya hanggang kolehiyo, maging ang pagkuha ng master's degree, suportado na rin ng provincial government. Ang detalye sa balita niya ni Hatid ni Rinel Pau. Dahil sa higpit ng kompetisyon sa iba't ibang industriya, pinipili ng karamihan sa ating mga kababayang profesional ang linangin pa ang kanilang kaalaman.
Kaya naman ang iba kumukuha pa ng postgraduate studies o master's degree para mas magkaroon ng mataas na posisyon sa trabaho at mas magandang kompensasyon. May tulong pinansyal naman na ibinigay ang provincial government para sa mga nag-aaral sa graduate school. Though we're working right now, divided pa rin po yung attention namin. Of course, we have to support our families and especially napakahirap ngayon to continue life, no? To pursue life. So sometimes, if wala yung mga ganitong financial assistance po, sometimes naitatabi po namin yung yung dreams namin. Kahit sabihin mo pa na nagtatrabaho ka na, pero marami pa rin mga gastusin or iaalat mo, i-divide mo sa lahat mga gastusin. Pero ito'y makakatulong para sa mga mag-aaral na mga graduate school. It gives us opportunity para, i-pursue po yung mga dreams po namin after we graduated, especially this master's and doctor's program. Ayon sa pamunuan ng Don Honorio Ventura State University, ang Financial Assistance Program para sa mga graduate student ay pagpapakita ng malakas na suporta ng provincial government sa educational system ng lalawigan. Isa umano itong hakbang upang magkaroon ng mas matatag na ekonomiya ang probinsya, malayo sa kahirapan at gutom. The benefit that can be derived from this is that immediately after graduation, there will be an automatic promotion on the part of the target beneficiaries for this program, for this project of the board member, which in turn would also uplift the socio-economic conditions of the respective family. Ayon naman kay Pampanga 2nd District Board Member Maylene Pineda Cayabyab na buo ang kanyang tulong sa mga mag-aaral program dahil sa kagustuhan niyang maiangat ang antas ng pamumuhay ng mga residente ng probinsya. Na ang competition pagdating sa trabaho, napaka-importante nang nag-graduate ka. So, ito namang mga nakapag-graduate na, pero willing at magtsatsaga na makapag-masteral degree pa. Napaka-importante na makapag-aral sila muli para tumaas ang kanilang posisyon, tumaas ang kanilang salary, at mas malaki ang magiging tulong nila sa pamilya nila. Magiging tulay umano ito sa countryside development kung saan mayroon inclusive growth o prioridad na mabigyan ng magandang trabaho ang ating mga kabalin. Kasi mas gusto ko na doon sa bayan namin, kung sino yung mga makakakuha ng posisyon na yun, di taga doon na rin sa amin. Sa kasalukuyan, ang DAVSU ang isa sa pinakamalaking universidad sa buong Pampanga na mahigit 40,000 mag-aaral. Rainiel Pawid, CLTV News. Narito naman ang isang mabilis na sulyap sa mga balita mula sa iba't ibang bahagi ng rehiyon, kasama si Angelica Cara. Nakatakdang simula ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang konstruksyon ng 23.76 million na sports facilities sa Barangay Bacong, San Luis, Aurora. Kasama sa proyekto ang covered court na may sukat na 1,761 square meters. Nakadisenyo ito para sa mga indoor sports tulad ng volleyball, badminton at sepak takraw. Isang outdoor tennis court naman na may sukat na 195.63 square meters at 4 na palikuran ang nakatakdaring ipatayo. Ayon kay DPWH District Engineer Roderick Andal, mapapaigting umano ng itatayong pasilidad ang training at development ng mga kabataan dahil malaki ang potensyal ng mga manlalarong Pinoy pagdating sa sports. Sa ibang balita, inayos na ng PhilHealth ang membership ng mga katutubo sa Nueva Ecija. Isinusulong ng tanggapan na mapabilis at gawing madali ang proseso upang maigawad agad ang rehistro ng mga katutubo sa lalawigan. Ayon kay PhilHealth Gapan Local Health Insurance Corporation Head Angelito Creencia, kahit may mga limitasyon ngayong panahon ng pandemya, hangad ng PhilHealth na maabot ng mga serbisyo ang mga katutubo sa lalawigan. Katuwang ang National Commission on Indigenous Peoples o NCIP, Nueva Ecija Provincial Office na ipapaabot sa PhilHealth ang impormasyon ng mga katutubo na kailangan mabigyan ng PhilHealth number at ID. Magpapatuloy umano ang proyekto na ito hanggang sa maabot ang lahat ng mga katutubo sa lalawigan na kinakailangan maging miyembro ng naturang ahensya. Sa ibang balita, nakatakda na ring i-install ng Clark International Airport Corporation o SIAC ang bagong surveillance radar sa Clark International Airport.
Lampas na umano sa technically accepted usefulness ang radar system na ginagamit ng airport kaya kinakailangan na itong palitan. Dahil sa rekomendasyon ng Civil Aviation Authority of the Philippines at upang makasunod sa master plan ng gobyerno, itatayo ang radar system sa Lily Hill, ang highest point sa Clark. Ang proyekto na nagkakahalaga ng 593.6 million pesos ay naaprubahan via the General Appropriations Act of 2020 sa ilalim ng BCDA Group parent company ng SIAC. Tinatayang matatapos ito sa Pebrero 2023. Angelica Cara, CLTV News. Magandang gabi po, narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Meron po tayong shear line o ang tinatawag po natin itong tail end ng frontal system na nakakaapekto po ngayon dito sa may eastern section ng Southern Luzon at Visayas. Samantala po, northeast monsoon naman po ang nakakaapekto sa natitirang bahagi ng Luzon. Noong mga nagdaang araw po ay medyo namahinga po si hanging amihan kaya nakaramdam po tayo na medyo maalinsangan at walang malamig na gabi. Pero sa ngayon po ay bumabalik na po uli yung hanging amihan. Nagkaroon lamang po tayo ng monsoon break na tinatawag. So sa ngayon po, ang Mindanao, Bicol Region, Central Visayas, Eastern Visayas at Quezon ay magiging maulo po ang papawirin dyan na may mga inaasahan po mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng shear line at saka po ng easterlies. So mainit po dyan yung galing Pasipiko po kasi easterlies. Samantala po ang Batanes, Labuyan Island, maulo po ang papawirin na may inaasahan po mga light rains. Dulot po ito ng hanging amihan. Ganon din po sa Metro Manila at nalalalim bahagi ng Luzon, particular po ang Pampanga, ay bahagi hanggang sa komisyon ay magiging maulap lamang po ang ating papawirin na meron lamang po tayong inaasahan mga isolated cases ng mga rain showers. Ito po ay dulot naman din ng northeast monsoon at ng localized thunderstorm. So sa ngayon po, wala naman po tayo ibang nakikitang ibang sama ng panahon na papasok o nasa loob ng PAR at damahin na lang po natin uli ngayon yung medyo lumalakas pa na hanging amihan at mag-ingat pa rin po tayo, magdala pa rin po ng gamit, panangga sa araw, panangga sa ulan. Magandang gabi po. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari po ninyo i-follow ang aming social media pages. Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais nyo balikan ang mga programa ng CLTV, pwede nyo bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din po ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat. Mga karehiyon, 46 days na lamang po at Pasko na.